Kain tayo, let's go! Good morning guys! Good morning! Today's video, try natin magluto ng ulam pinakbet gulay. Yes! Guys, paborito ko kasi yung gulay. So yun, bumili ako ng gulay. Hanga ako ng malengke ng gulay. At ako rin ang magluluto, pinakbet. Samahan niyo ako at tulungan niyo ako. Let's go! Prepare na natin lahat, no? Ang palaya. Yan yung mga nauna natin iniwa: kalabasa, kamote, talong at ampalaya. Siyempre meron tayong siling haba. Ano tawag dito sa siling to? Siling haba talaga. So yun guys, start na tayo magluto. May prepare na natin lahat, nahugasan na lahat ng gulay. Then ngayon magpapakulo tayo ng tubig. Yan. Kukulo na siya. Lalagyan natin siya ng fish sauce, Pangasinan fish sauce. Yan, bagong. Yan, pakuloy natin yan. Tapos, pwede na nating ilagay yung kamote. Kasi matigas to guys eh. So pakukuluin lang natin yan. At pwede nating ilagay lahat ng gulay sabay-sabay. Ang lutong ilocano. So ayan na, halo-halo na siya dyan. So pakukuluin lang natin yan. Mahinang apoy lang. At mamaya titimplahan na natin. Alright? Ano mo So yun guys, in a few minutes pwede na nating ihain ang ating pinakbet. So ayun guys, luto na ang ating pinakbet. Ayan, ready to serve na. Kain tayo, let's go. Ito na yung dalawa. Ayan, so kakain na kami. Let's go guys, kain tayo. Hinahanap niyo yung pinakbet? Nasaan yung pinakbet? Alam na this. Wala, hindi masarap. Ito.